Yeah, I know, but it's good. It's good to stand there during You winter. fit in there very good. Yeah, it's. They heat it up Yeah. and they leave the charcoal on. Tony's sister is going to cook a goat with potato. And it takes 4 hours to cook. And there we go. After 4 hours, it's already cooked. And it looks yummy. It makes me hungry now. It looks really nice. So it's my first time to eat a goat. Andito na tayo ngayon sa veranda. Ayan yung grapes. Ang daming bunga. Ayan. Tapos ito, naglalakad tayo dito. Ang ganda talaga ng view dito. Nature. Pag gustong-gusto mo yung nature, this is the perfect place. Tapos hanggang doon yung veranda. Ayan, hanggang doon. Tapos ayun, doon sila Tony nag-uusap sa baba. Saan ba? Parang ang hirap nilang hanapin. Ayan. Ayan, dyan sila. Tapos kahapon, pumunta kami sa auntie ni Tony. Yung auntie niya sa atin din nakatira. Parang nagbakasyon din dito. Sa pinsan niya at saka sa auntie niya. Kumain kami doon ng lunch. Daming foods. Tapos dahil hindi ako makaintindi kung ano pinag-uusapan nila, hala, kain na lang ako ng kain. Tinamihan ko na lang ng kain. Tapos tawa-tawa ng konti. Wala naman ako naintindihan. Konti lang kasi yung yung masabi ko na yung hello lang. So ayun. Tapos after nyan, wala na, ubos na. Ay nako. Pero okay lang. Nag-enjoy din naman ako dito sa bakasyon ko. At least relax. Pagbalik ng Australia, trabaho na naman. Ngayon, kailangan itodo ko na yung relax ko, di ba? Ayun. Ang daming grapes. Ang daming grapes. Di ba? Ayan. So, dadalhin ko kayo sa backyard. Andito na tayo sa backyard ngayon. Madami pa rin grapes dito, pero hindi pa hinog yung iba. Tapos, ito may mga gulay, oh. Meron kaming gulay na ganito sa probinsya. Mami noon, tanim ng lola ko. Parang kulitis ba yung tawag niyan sa amin? Basta gusto ko niyan eh. Tapos yung eto, salad daw dito eh. Kinakain nila to. Bali, ginagawa nilang salad. Marami kaming ganyan sa sa Australia, sa yard. Tinatanggal lang namin yan. Pero kumain si Tony yan one time. Natakot ako. Sabi ko sa kanya,
ano yan, yung bang baka hindi pwedeng kainin tapos kinain pa rin niya. So sabi ko dahil kumain ka, kumain na rin ako para kung ano yung mangyari, edi pareho tayo. So ayun, madaming mga prutas. I think peach yata yan, yung mga prutas na yan. Yun, tapos hanggang doon. Tapos merong maliit na shed. Naglilinis pa rin yung kapatid ni Tony. Ayun. So, ayan, hanggang doon. Tapos, doon din. Mga grapes din yan. Tsaka peach. Tapos, yung bahay yun ng kapitbahay nila, Tony. So, dito siya lumaki. Ito yung bahay na nilakihan niya. So, ayun lang. So, ito yung lounge nila. Bali, lounge room. Tapos, ayan yung tele. Ilang araw na ako dito, hinahanap ko yung tele. Hindi ko mahanap kung nasaan. Tapos, ayan, lounge. Tapos, ito. Tapos, ito na yung kitchen. Ayan. Dining table. Ayan. Tapos, ang sink. Ayan ang sink. Tapos, yung bathroom. So, yung bathroom, di ba? So, aakyat ko kayo. Ito yung stairs nila. Punta sa taas. So, hindi pwede dito yung dalawa. Dalawa yung aakyat or bababa. Kasi, pang-isahan lang. May mga bagay talaga na pang-isahan lang. Hindi pwedeng pang-dalawahan, char. So, dito na tayo sa hallway. Ito yung isang kwarto. So, ito yung kwarto noon ni Tony. Yan. Yung ano kasi yung, tapos ito yung hallway, wardrobe. Yung Greek kasi, meron silang tradisyon na pag nag-asawa yung anak nilang babae, binibigyan nila ng bahay. So, ayan, ito na yung bahay o parang binibigyan nila ng bahay yung mga ano nila, mga anak. So, tinago nila ni Tony tsaka ng sister na itong bahay na to. Tapos may isa pang bahay doon sa kabila. So, bali, dalawa yung bahay na iniwan ng mga parents ni Tony sa kanila. Tapos, yung sister niya, hindi rin dito nakatira. Bali, sa kabilang island. Pumunta lang siya dito dahil pauwi kami. Bali, every year umuwi siya dito kasi inaalagaan niya itong bahay na to kasi ito daw yung remembrance nila sa parents nila mga 8 weeks to 12 weeks siya dito nag-stay every year. So, dito kami ngayon. Yan, ito yung kwarto na natutulog kami. Tapos, ito yung window. Yun. Ang ganda ng background sa labas. So, pagising ko, ayan yung makikita ko yung bundok. Tapos, ayan yung veranda sa labas. So, ang ganda siya. Tapos, fresh yung hangin, tahimik, tsaka napaka-peaceful talaga. Smile, mami. And this is the extension of the lounge room.